Hello. Hello, Z-Boy. Yes, sir. How's your videos going on YouTube, Z-Boy? It's kinda awesome, sir. And I just uploaded a video. It's a never before seen series. Never before seen series? Well, that's dumb. And it's so useless. It gained less views. You see, you upload videos a lot of times, and it has just 1 views or something. I suppose you must upgrade yourself. Find yourself, Z-Boy. Yes, sir. Bye. I'm back, bitches. Yo guys, this is your boy MNCB and up for another video, and today's video, back to basic vlogging na po tayo mga tol, no? Wait lang, nakakahiya. Medyo na-awkward ako doon. So ayun nga, back basic vlogging tayo this year, 2018. So this is my first vlog, this 2018. Kung madami tayong dala dyan, tingnan nyo naman, grabe. Bakit nga ba ako madaming dala? Kasi nga, kakauwi ko lang galing sa bahay ng tita ko at may mga pinadala na ang dami, sobrang dami. Ang hirap mag-vlog guys kapag wala kang tripod. So today nga, dahil meron akong 1,000 pesos, nakagarantida tayo. Garantida? Saan ka naman ito? Uy, ang cute ng anong brain. Para siyang brain stuff na gano'n. So ayun, pwede ba tayong magpahinga? Grabe. Ayun, ang saya-saya tol. Ang saya-saya. Diyos ko lang, ang dami talagang tao dito sa SM. Nakakahiya mag-vlog tol. Grabe. Diba? Meron nga akong bagong camera. Ito ang Sony WX100. Ganun, may pa-dread pa tayo dyan. Diba? Hindi ko alam kung ano yung face ko kasi diba hindi nga to flip screen na camera. Sabi nga ni Kuya Blair sa akin nung nag-YouTube meet up kami, kumbati na daw kung ano yung gagamitin mong camera. So ayun, diba? Kapag meron ako nakikita mga teenager stuffs, gumagano ako kasi nakakahiya. Hindi ko alam kung bakit. So, gusto ko lang sabihin sa inyo na alam niyo ba na sa pag-vlog ko na ito, ang paulit-ulit na akong umiikot sa SM na kung saan ako naglalakad kanina, yun pa rin nilalakaran ko ngayon. Hindi ko alam kung saan ako pumunta. Sobrang saya ko! Ayun, meron nga akong 1,000 pesos, no? So, yung 1,000 pesos ko, hahanap tayo ng
tripod. Yung Gorilla tripod na, please naman, para makapag-vlog na tayo ng maayos. So, ayun na, let's go. Ay, naku, naisipan ko, naiiwan tong gamit ko kasi meron akong tito dito na nagtatrabaho sa SM sa Terranova. Iiwan ko tong gamit kong dala-dala. Yun, tapos uuwi na din ako sa Dawis Norte. Ito yung Sunny's na bagong store daw sang Sunny's, oh. Yan, tingnan nyo naman, sobrang ganda, diba? I kinda like it, pero ayoko na pumasok dun. Itong camera ko pala is a very, very good one. Unlike before sa Fujifilm na ginamit ko, ibang-iba siya sa Fujifilm na ginamit ko before. Tapos it's very handy. Kaya nga, ang problema lang, hindi siya flip screen. Yun lang talaga yung problema. So yun nga, before nga to binigay na camera na to sa akin ng tita ko. Okay, alam nyo na sponsored camera na to. So ayun, yung binigyan na to na camera sa akin, sinek ko to dun sa bahay ng tita ko kung ano yung specifications nito. Ayun, nalaman ko pala na grabe ultra stabilized pala tong video ko kung mukha na to. So ayan, sobrang nasiyan ako kasi for my montage, ganyan, cinematic film, ayun. So andyan na tayo, punta na tayo sa Cyberzoom, people. Ayun nga pala, sobrang clean ng zoom in at zoom out niya, which is very handy din talaga tong camera na to. Kaya magagamit mo anywhere na. Kaya dapat kayo mga nanonood dyan, saludo kayo sa mga vloggers na walang flip screen. Ayun. So nandito tayo ngayon sa CDR King upang hanapin nga yung Gorilla tripod. Wala silang Gorilla tripod. Hanap na tayo ng iba pang Gorilla tripod. So, ayun nga po, nanghihingi tayo ng tulong sa ating mga ka-YouTuber dyan kung saan tayo bibili ng tripod. At sabi nga nila daw, maghahanap na daw tayo dito. Ano to? Mag-update sa sa makapalit. Hindi na nila alam kung saan daw bibili. So guys, meron po akong nakita dito mga signboards na medyo nakakatuwa naman talagang tignan. So ayan, babasahin natin siya. Sa Boyzug ba to na bagong, hindi pa nag-o-open pero meron silang mga nakakatuwang karatula dito. So titingnan natin siya. Ayan. So ayan, sana maka-zoom tayo ng okay, ito. Daghang klaseng kamera aning kalibutan na ay digital camera, film camera o video camera. Pero ang mas importante kamera ang duha. Oh, boom panes, taman ra. Mandi ay ka sa storya. Sabi ng isang kasama ko, nandito daw, baka daw meron daw sa department store. So, ayun nga, hanap-hanap tayo dito. Naku, Diyos ko naman, kahinaan ko mga sapatos, bro. Ay, wala nga dito mga bag to dito eh. So, dito tayo. Okay, sorry, hindi nyo nakikita yung face ko kasi nga, nilalapit ko yung bibig ko sa camera para mas maintindihan nyo kung ano mga pinagsasabi ko. Ayun, dito ata kasi music and video na tayo dito eh. So ayan, hanap-hanap tayo ng mga gorilla. Hanap tayo ng mga tripod dito tapos sukutin natin, bibili natin siya. Ito lang maliit kasi diba, ito lang maliit kasi diba, mas cute siya tapos mas on the go siya kung dadalhin mo. Ito na siya mga guys, bit ko na yung tripod. Gagamitin natin siya mamaya. Wait lang, punta muna tayo sa my North Wing para makuha yung gamit ko na nandun sa may Terranova kung saan natatrabaho yung tito ko. So ayun nga guys, ito ginagamit ko na siya. Sobrang nakakami yan! Ayun, so pinicturean ko siya para mas makita ninyo. Eto siya mga people. Ang ganda kasi tignan eh. Parang ako legit na vlogger. Hindi ba ako legit na vlogger? Ang ganda dito. Legit na vlogger na tayo. Legit na vlogger. So hindi pa natatapos yung Christmas dito sa SM mo. Ayan o. Ayan. Ay nako, legit na vlogger na tayo. Papaulit-ulit ko sa legit na vlogger. Kasi kapag meron kang tripod, tingin mo legit na vlogger ka na. Napifeel mo na legit na vlogger ka na. Ganda ng lighting dito. Ano ba? Ano na ba ako dito? Malibalas na ako dito. Ano ba? Ay nako, gusto ko nang umuwi kasi nga meron pa akong bibilhin na para siyang ganito. Light na ano. Ay, dahil wala pa yung tito ko dun sa ano pinagtatabuhan niya. Hindi ko pa makuha yung gamit ko. So napag-isipan ko na pumasok tayo sa bagong shop ng Sunny's Specs Optical. Ayan nga po siya. Yung pagpasok natin. Ayan. Ayan nga po, nakapasok na tayo sa Sunny's, diba? So magta-try tayo ng mga Sunny's ano dyan. Ito yung kay Erwan. Ito yung mga kay Erwan Yusuf na datingan eh. Sobrang yaman ko tignan. Payaman.
Ayun, di ba? So, ayun, ano pa ba? Ito, gusto ko to. Ayan natin siya. Ay, naku, hala, Diyos ko. Sobrang... Ayan, sobrang ka. Gapa ko naman. Gapa ko. Ayan. Ay, naku, Diyos ko. Sobrang ganda ng ano nila dito. Styles. Ito, try natin tong mga samis na ginamit nila ni ano. So, ayun. Bye-bye, Sonnies! Ayun, wala tayong pera, wala tayong pambili. Hindi tayo mayaman eh. Ayan, ayan. Nakikita nyo yung magtatay na yun. Sobrang konyo nila. Like, is there any express lanes for the senior citizens? Ayan guys, nakuha ko na yung gamit ko galing sa tito ko. At saka, aalis na ako dito sa SM. Bye, SM! SM, they got it all for you. Hi naman dyan guys. At ito na nga, nandito na tayo sa labas ng SM. At, ay, kung umano pa ako ha, hinahanap-hanap ko yun saan yung sakayan ng Danao, dito lang pala. So, ayan, sana meron yung bihar dito papuntang Danao. So, ayan. Ayan, nandito tayo sa Danao na bus. Alam niyo ba, sobrang haba ng pila dito. Like, hindi ko makontain. So, no choice tayo, kaya maghihintay tayo ng pila. After a few minutes, palapit na tayo ng palapit doon sa sasakyan natin na bihar. Itong ali na to, itong nasa front ko, kanina pa siya tumitingin-tingin sa akin. Akala na siguro baliw ako dahil nagsasalita ako mag-isa. Ay nako naman, kung alam mo lang sana talagang ginagawa ng mga vloggers ate. Hey guys, nandito na tayo sa Danao City. At nandito na nga tayo sa Danao City. Pupunta tayo ng City Mall kasi doon kung bibilhin yung parang LED light na kung saan gagamitin ko sa mga videos ko. So ayan guys, magagabi na. Kailangan natin bilisan guys kasi magagabi na. Saan ko ba nakita yung LED light na yun? Hindi to eh. Hindi ito yun eh. Ito sana yung bibilhin ko. Ito. Ayos ba siya? Yan sana. Hi, this is Jairus. Up for another video. Wait, did I forget it? I don't care!